Hello mga ka-Wonderham! Sa video na ito, ipoprove natin na ang repeating decimal na 0.9999 ay equal sa 1. Gawin nating x ay equal sa 0.99999 na repeating. Tapos imumultiply natin yung x tsaka yung repeating decimal sa 10. So 10 times x equals 10x. 0.99999 times 10 equals 9.99999. Tapos ima-minus natin yung 10x sa x at yung 9.999 sa 0.999. So 10x minus x is equal to 9x. 9.9999 minus 0.9999 equals 9. Tapos dinivide natin both sides by 9 para makancel yung 9. X na lang ang natira. So x equals 1. So na-prove na natin na ang x ay parehong equal sa 1 at sa 0.99999. Ito naman ang second proof natin. 1/3 is equal to 1 divided by 3. 1 divided by 3 equals 0.333 na repeating decimal. 1/3 plus 1/3 plus 1/3 equals 3/3 or 1. Ngayon, palitan natin yung 1/3 ng 0.333. So, 0.3333 plus 0.3333 plus 0.3333 equal siya sa repeating decimal na 0.9999. Ngayon, na-prove na natin na ang 1 ay equal sa repeating decimal na 0.99999.